maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin po, kakayanin natin po. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglang sanang kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang maka. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sisimulan po natin ang ating actual draw para sa draw number 2079. Pangasinan, let's try small town lottery. I'm ready. The number 36. Babalik lang po ang ating first winning number para makakita tayo sa second winning number. I'm ready. Our second winning number is the number 36. Official provision for the diving benefit for R at 45 hour. May 36 and 36 to isa ako. Congratulations po sa lahat ng manalo. Ako po po si Lester Armanzo. Ang kasali, PCS o yung po sa pagtulong. Salamat.
piso. Pusong Pilipino, pusong panalo.